Glory to God. God is a good Father. This time, I'm gonna share the Word of God. Tayo po ay lalong magkaroon po ng interest sa paglilingkod sa Panginoon. Pag ito'y naintindihan po natin about the gift of righteousness. So ngayon, October, next month is November, malapit na po ang December. At alam natin, sa buwan ng December, ang ating mga inanak ay excited sila na sila ay muli makabisita sa atin dahil nakasanayan po natin na tayo po ay nagbibigay ng mga pamasko. So tayo din mga matatanda, gusto-gusto din tayo na makatanggap ng mga regalo. Dahil alam natin, ang regalo ay walang bayad. So sa mga nakakarinig ngayon, siguro may mga ilan sa inyo nakatanggap din ng mga regalo sa buwan na ito dahil birthday ng marami. Ako, noong nakarang araw, may natanggap akong regalo na pagkaganda na magagamit ko po. At ayaw ko na sabihin sa inyo. At regalo na ikatutuwa ng marami sa atin kung tayo makakatanggap. But this time, this is very important na maunawaan natin mayroong kaloob ang Panginoon sa atin. Isang kaloob na gusto na Panginoon maranasan ng bawat isa. Kaya sa gabing ito, sa atin pong pag-aaral sa salita ng Diyos, nais ko pong i-emphasize itong mga salita ang atin pong pagbubulay-bulayan as what I've said, the gift of righteousness. Ang isang kaloob o regalo patungkol po sa katuwiran. So ito yung madalas na minsan marami sa mga tao pakiramdam nila ay parang napakahirap lumapit sa Diyos. At yun po ang aking pakiramdam noon. Okay, wala pang kalam-alam sa mga salita ng Panginoon. Sobrang napakalayo ko pa sa Kanya. At hindi ko naintindihan na itong righteousness ay kaloob ng Diyos sa lahat ng mga tao. Kahit ano yung mga estado ng buhay na mayroon tayo. It's a gift. Binibigay ng Panginoon sa harapan ng Diyos. Sa lahat ng mga tao, ang nakikita niya sa atin is yung wickedness dahil sa kasalanan. Ang kasalanan ng unang tao ay rebellion because of disobedience. So lahat ng tao ay nagkasala. Marumi sa paningin ng ating Panginoon. Subalit, gumawa ang Panginoon ng napakagandang covenant ng katatayuan mo at katatayuan ko ay magiging righteous bilang kaloob ng Panginoon, ibinigay niya ang kanyang nag-iisang anak. Kaya mamaya, titignan natin yan sapagkat yung righteousness na matatanggap natin ay may kinalaman yan doon sa sacrifice na ginawa ng ating Panginoong Jesus. We prostrate the grace of God in our lives when we look to ourselves and try by our own efforts to make ourselves righteous. Parang sinasabi, hinayaan natin na ang ating mga sarili ay mapuprostrate. No? Kahit anong pagsusumikap natin na tayo po ay magiging kaya-aya, karapat-dapat o katanggap-tanggap sa Panginoon sa ating sariling pagsusumikap. Lagi tayong nagfe-fail. Di natin kayang ilagay ang ating mga sarili doon sa pamantayan ng Panginoon sa Kanyang righteousness dahil ang righteousness ng Panginoon ay sobrang napakalayo. Tayo ay nahulog na po sa kasalanan. Kaya ang Romans 3:23, siguro familiar to sa marami, for all have sinned. Lahat ng tao, mula kay Adan, hanggang sa kapanahunan natin ngayon na naisilang sa mundo, basta tao ay nagkasala sa harapan ng Panginoon. Isa lang po ang hindi nagkasala na isinilang dito sa mundo, ang ating Panginoong Jesus. So tayo napuprostrate, no? Dahil doon sa pagsusumikap natin, minsan ginagamit natin yung religion, nakala ng marami, by religion, ang ating pong katatayan sa Panginoon ay mababago. Subalit, natutuklasan ng marami, again, sila po ay nadidisappoint. They are disappointed doon sa kanilang pagsusumikap. Now, sa gabing ito, lalong maging malinaw sa atin na tayo po ay makakalaya doon sa disappointment, sa frustration, kung paano tayo harap sa Panginoon na magiging katanggap-tanggap. Yun po ang gusto kong linawin sa atin. Katanggap-tanggap dahil sa paningin ng Diyos, ginawa Kanyang righteous. At yung righteousness, katwiran, na ibibigay ng Diyos sa atin, makakarating sa iyo at sa akin dahil sa pamamagitan ng Kanyang bugtong na anak. But we cannot work
for or merit righteousness from God. Yung righteousness na ibibigay ng Panginoon sa iyo at sa akin, hindi mo ito nadadala sa anumang efforts na gagawin mo, anumang pagtatrabaho. No? Kaya ang righteousness na binibigay ng Panginoon sa atin, it's by God's grace. Of course, kung tayo po ay wala doon sa righteousness, hindi natin mararanasan o matatanggap yung kaligtasan. Righteousness first, tanggapin mo ang Panginoong Jesus. Siya ang ating katuwiran, at doon ay pagkakaloob ay yung kaligtasan. Dahil ang kasalanan, siya yung nagpapahamak sa tao, nagpapahiwalay sa presensya ng Panginoon. Dahil sa kasalanan, ang tao ay napahamak, na hiwalay sa ating Panginoon. Dahil din sa righteousness, hindi ikaw gumawa, si Jesus, tayo ay makakaranas sa kaligtasan, sa buhay na walang katapusan. So parang ganito, because of disobedience sa isang tao, tayo nahiwalay sa Panginoon. And because of the obedience of the Lord Jesus Christ, tayo din makakabalik sa Kanya, magkaroon tayo ng kaligtasan dahil yung Kanyang obedience, doon po naghatid ng kaligtasan sa atin dahil sa Kanyang ipinagkakaloob sa atin yung tinatawag nating righteousness. Pagpapatuloy natin, again, ang sinasabi natin, hindi natin kaya na bayaran o pagtrabahuan ang righteousness na ito mula sa Panginoon. Ito ay isang kaloob, isang regalo mula sa ating Panginoon. Amen naman kayo dyan. Glory to God. We can only receive righteousness as a free gift. Matatanggap lang natin yung righteousness na ito bilang kaloob, gift ng ating Panginoon, regalo na ibinibigay niya sa mga tao. But, maganda ito pagkasabi, His righteousness is free for us. Libre po ang katuwiran na ito, but it cost Him dearly. Ang ibig sabihin, libre sa atin, malaya tayong tumanggap po sa righteousness na ito, pero very costly doon sa ating Panginoon dahil ang binayad po niya ay ang kanyang buhay. Now, He paid for it with the life and blood of His only begotten Son. Ulitin ko po yan dahil mahalaga po yun. He paid for it with the life and blood of His only begotten Son. Yung righteousness na ipagkakaloob ng Panginoon sa atin na sa palingin ng Diyos hindi ka na makasalanan. Dahil ang kasalanan mo ay kinuha ng ating Panginoon. He took away our sins. At ngayon, ipagkakaloob niya sa atin, yung kanyang righteousness, ito ay libre sa atin, pero doon sa kanyang anak, very costly. No? At siya ay namatay, ay binayaran niya ang kasalanan ng bawat isa sa atin. Jesus Christ, it is a gift that can only be given freely, not because it's cheap. Pinamamahagi ng Panginoon sa atin, binibigay niya sa atin, hindi ibig sabihin dahil ito ay libre, ito ay sobrang napaka-cheap. Sa taga sa Bisaya, ang ibig sabihin ng cheap, barato. Para bang mumurahin. Very precious po ang binayad ng Panginoon sa atin, buhay niya mismo. But truly because it's priceless. So ibig sabihin, makakatanggap ka ng righteousness mula sa Panginoon para ikaw po ay maligtas, ikaw ay makapanumbalik sa Kanya, ito po ay priceless. Kaya sobrang masayang maglingkod sa Panginoon na ang binayad niya sa iyo ay sobrang napakalaki po ang halaga buhay ng ating Panginoon. Ngunit may mga taong nagtatanong, Brother Archie, how can I, who did no righteousness or right, be made righteous? Paano ako wala akong ginawang kabutihan, ngunit sa Panginoon, tatawagin niya akong isang righteous? Wala akong ginawang mabubuti. Ibig sabihin, hindi ako gumawa ng good works o mga mabubuting gawa. Paano ako tatawagin na righteous? Now, ito po ang sasabihin ko sa iyo, kaibigan. Ask yourself this, how could Jesus, who knew no sin, became sin on the cross for me? Si Jesus, walang kasalanan, nagiging makasalanan, became sin para sa akin, doon sa ibabaw ng cross. Wala naman siyang ginawang kasalanan, pero siya ay nagiging kasalanan. Dahil ang kasalanan mo at kasalanan ko ay kinuha ng ating Panginoon. So sa pagtanggap natin kay Jesus, tinanggap mo rin yung kanyang katuwiran at kabanalan. Dahil kinuha niya ang iyong kasalanan.
Jesus had no sin of His own, but on the cross, He received all our sins. Walang kasalanan ng Panginoon, pero doon sa ibabaw ng cross, tinanggap niya ang lahat ng kasalanan ng mga tao. Kasalanan ko at kasalanan mo. Kasalanan ko at kasalanan mo. Kasalanan ng lahat ng tao, kinuha ng ating Panginoon doon sa ibabaw ng cross. Kaya siya ay nagiging kasalanan. Likewise, you and I had no righteousness of our own, but we received Jesus' righteousness when we believe in Him. So sa ating pananalig at pananampalataya kay Jesus, tinanggap natin yung righteousness. Tayo pinawalang sala, tayo pinatawad ng Panginoon, tayo nilinis ng Panginoon. Kung ang katatayuan ng ating Panginoon ay isang banal, malinis sa harapan ng ating Panginoong Diyos Ama, walang kasalanan, yung kanyang katatayuan, yun ang magiging katatayuan mo sa harapan ng Diyos. Yung katatayuan mo noon na ikaw isang makasalanan, nung nandun siya sa ibabaw ng krus, yun yung katatayuan niya doon sa harapan ng Diyos dahil kinuha niya ang kasalanan at kasalanan ng lahat ng tao. Mayroong tinatawag na exchange. Ang sayo ay napunta sa kanya, ang sa kanya napunta sa iyo. What a good news para sa ating lahat. Righteousness na meron tayo galing sa ating Panginoon at yung kasalanan na mula sa atin, ginawa niya at siya ay nagiging kasalanan sa harapan ng Diyos. Kaya siya ay dapat hatulan. Instead na tayo hatulan, na tayo makasalanan, ang hinatulan po ang anak ng Diyos. At ang salita na sinasabi ng Panginoon, for the wages of sin is death. Ibig sabihin, yung penalty, bayad ng kasalanan ay kamatayan. Kamatayan. Ibig sabihin, separation from the source of life. Naiwalay ang tao doon sa talagang buhay ng ating Panginoon. Ang natira sa atin ngayon, human life, meron tayong human spirit. After mamatay tayo dito sa lupa na walang Panginoon, yung spirito natin mayroong paglalagyan. Yun po ang tinatawag na impyerno. At glory to God, hindi na po hinayaan ng Panginoon na tayo po'y uwi sa impyerno dahil yung impyerno, nilikha ng Panginoon hindi para sa atin, para doon sa kanyang kaaway, ang dyablo at mga demonyo na nagrebelde sa kanya. Mahal tayo ng Panginoon. Kaya tayo binayaran. Tayo pinuntahan ng ating Panginoon. So, isipin natin, yung kanyang righteousness, 100% na righteousness. Kung ano yung kanyang katatayuan, banal, malinis, sa paningin ng Ama. Ganun po ang maging katatayuan mo. At dahil ikaw po'y ginawang righteous, bibigyan ka ngayon ng Holy Spirit. Doon po maninilaan sa Spirit mo because your spirit is already forgiven, cleansed by the blood of Jesus, malinis, holy. Kaya si Paul, pag sumusulat po ng mga epistles, karamihan sa kanyang sinusulat, yung mga unang mga pananalita bilang pagbibigay address doon sa kanyang mga sinulatan. Laging sinasabi, kayo mga believers dyan sa Corinth, saints, lagi nababanggit niya saints or holy, banal. So ibig sabihin, tayo nagiging banal sa harapan ng Diyos dahil tayo po ay tinubos. Ang kasalanan mo, kinuha niya, inako niya doon sa ibabaw ng cross, at tatanggapin mo ngayon by faith yung righteousness. Pag hindi mo natanggap yung righteousness, still you are in condemnation. Nasa judgment ka dahil ang kasalanan nasa iyo pa. Bakit tayo hahatulan ng kamatayan? Dahil nandun yung kasalanan. Pag ito'y kinuha ng Panginoon nalis at tinanggap natin na kinuha ito without your permission, na napalataya ka na ibibigay niya yung righteousness, ang susunod dyan, salvation, kaligtasan. Kaya nga si Jesus pumunta dito, binigay niya kanyang buhay para ikaw ay magiging righteous. Mapawalang sala, mapatawad. Kaya napakapalad ng mga tao na nakaunawa na hindi nito by religion, by our own good works na tayo po ay tatanggapin ng ating Panginoon at ituturing banal sa paningin niya, kundi sa pamamagitan ng ating ugnayan at relasyon sa Panginoon. Kaya malinaw po yung John 3:16. Lagi naririnig ito na marami mga tao. For God so loved the world that He gave His only Son, so that whoever believes on Him should not perish but have everlasting life. Just imagine, ang kaligtasan na matatanggap natin only by believing on the Lord Jesus Christ, na siya yung nagbayad sa kasalanan natin, siya yung namatay, at tayo maliligtas, hindi tayo mapapahamak. Praise God. At malaking pagbabago ang mangyari sa ating mga buhay. Sa ating mga katatayuan, tayo po ay pananahanan ng banal na Espiritu, at yung buhay natin ay i-empower po ng Holy Spirit to do good works because we are already forgiven, we are already saved by the grace of God. Bilang pagtatapos sa mensaheng ito, glory to God. Nalala ko po nung kami ay kinasal. That was 1995. At yung nagkasal sa amin ay isang pastor na taga Pampanga sa Angeles City, Rev.Archie V. Nung kami ay nasa harapan na po ng magkasal sa amin, kami ay isa-isang tinanong. Ako ay tinanong ni Pastor Jules,
Sabi niyo sa akin, Archie, tatanggapin mo ba si Aing na magiging asawa mo? So, madalas na maririnig natin ang sagot, yes, I do, or opo. Ayan, sabi ko opo. Ganun din, tinanong yung aking wife, Aing, tatanggapin mo ba si Archie na magiging asawa mo? Opo. Sa madaling salita, ilang saglit lang po. Pagkatapos ng aming sagot na yes, I do, or opo, dineclare na po na nagkasal sa amin. From now on, kami po'y mag-asawa na at yung apelido ng aking asawa ay nabago na. Apelido ko na po yung kanyang nagiging apelido. Dahil mula noon, kami ay mag-asawa na. So, ganun din po sa pagtanggap sa Panginoon. Sobrang napakasimple. Sasabihin mo lang, Panginoon, ikaw ang nagbayad sa kasalanan ko, ikaw po ang namatay upang ako ay mapatawad. Sa mga oras na ito, ako ay nanampalataya na sa pamamagitan mo, ako ay mapapalaya sa kasalanan at tinatanggap kita bilang aking Panginoon, bilang aking tagapagligtas. Ganun lang po kasimple, dahil nanampalataya ko, ikaw ang sugo, ikaw ang pinadala ng Ama para kami ay maligtas. At nandito ako, Panginoon, handang tanggapin ang kaligtasan. Dahil kinuha mo ang kasalanan ko doon sa ibabaw ng cross, ngayon tatanggapin ko ang inyong kabanalan, ang inyong katuwiran, at pagpapawalang sala mo sa aking buhay. Dahil sa pamamagitan ng iyong kamatayan, ako ay binayaran mo. Kaya sa mga oras na ito, Panginoon, ang buhay ko sa iyo na. So, ganun lang kasimple. Na kung yun po ay gagawin natin, tanggapin ng Panginoon, dahil ang sinasabi sa salita ng Panginoon, sila na tumanggap at nanampalataya kay Jesus ay binigyan ng karapatan na magiging mga anak ng Diyos. Yun po ay matatagpuan natin sa John chapter 1 verse 12. Sila na nanampalataya at tumanggap kay Jesus. Ibig sabihin, hindi lang basta nanampalataya, tumanggap. Ang diablo nanampalataya din, pero hindi niya matanggap na si Jesus ay hari ng mga hari. Si Jesus ay Panginoon ng mga Panginoon. Si Jesus ay tagapagligtas. Of course, pumunta si Jesus dito sa lupa, hindi po para sa diablo. Pumunta siya dito sa lupa para sa iyo sa akin. Mga taong nalayo sa Diyos dahil sa kasalanan. So, kailangan nating sampalatayanan at tanggapin bilang ating Panginoon ang tagapagligtas. At kung yun po ang ninanais na yung puso na si Jesus ay magiging Panginoon mo at tagapagligtas at ikaw ay patatawarin niya at ikaw po ay bibigyan ng kaligtasan at yung kanyang katuwiran ay maging katuwiran mo na. Glory to God. Pagkakataon mo ngayon na sa mga oras na ito, tanggapin natin si Jesus. Nais kitang tulungan. Kung yun po ang inahangad ng iyong puso, sundin mo ang maikling pananalangin na ito. Sambitin mo ang mga salitang ito. Panginoong Jesus, sa mga oras na ito, ako ay lumalapit sa iyo. Ako ay nanampalataya na ikaw ang aking Panginoon at aking tagapagligtas. Ikaw ang nagbayad sa aking mga kasalanan doon sa ibabaw ng krus. Kaya Panginoon, patawarin mo ko sa aking mga pagkakasala. Panginoon, pumasok ka sa aking puso sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Maghari ka sa aking buhay. At mula ngayon, ang buhay ko ay para sa iyo na. At ngayon, Panginoon, ang buhay ko ay gamitin mo para sa inyong kalulatian. Ano man kalooban mo, Panginoon, sa buhay ko, ituro mo at turuan mo ako kung anong mga bagay na dapat kong gawin. At ako'y maglilingkod sa iyo para sa inyong kalulatian sa aking buhay. Maraming salamat, Panginoon, na ako ay binayaran mo at ako'y pinatawad mo. Ang buhay ko ay maglilingkod sa iyo hanggang sa walang katapusan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking pananalangin. Amen. So kung yun po ay ginawa ninyo mula sa iyong puso, ikaw po ay pinatawad na ng Panginoon, ang kaligtasan ay nasa iyo na po. Patuloy lang tayo mag-aral sa kanyang mga salita. Maghanap tayo ng isang church na kung saan si Jesus ang itinataas, yung Bible po ang itinuturo, at yung banal na Espiritu ay kumikilos doon. Tiyak, ang buhay mo ay magbabago at ikay pagpapalain ng Panginoon. So maraming salamat sa pakikinig at lalo na sa mga tumanggap sa Panginoon. Sino man sa atin ngayon na may pangangailangan at mayroong karamdaman, I release healing, I release blessing sa inyo at lalo sa inyong mga pamilya, patuloy kayo pagpapalain ng Panginoon. Mahal tayo ng ating Panginoon. Tayong lahat, mahal tayo ng ating Panginoon. Glory to God. God bless you sa ating lahat. In Jesus' name. Amen.